Ayan guys, oh. Okay, next na. Ayan, may papakita ulit ako sa inyo. Ayan. So, dinala sa atin dito. SingFlu bottled water dispenser. Yun. Hindi daw yata umihigop ng tubig. So, testing natin. May tubig doon sa baba. Testing natin kung makahigop ba siya. On. So, dapat lalabas dito yung tubig. So, wala. Buksan natin. So ayan, dito siya nakakahigop, wala na siyang hangin. So try natin 'tong palitan ng bago. Ayan, ito na yung bago. Palit natin dyan.
So ayun guys, napalitan na natin tong motor na to. Ito yung sira. Yan, ito yung ayaw umigop. Tapos ito na yung bago, kinabit na natin. Yan, ibalik ko na lahat yung wiring. Sarado na natin, tapos testing. Okay. So ayan, testing na natin kung gumagana na ba. Okay, plug. Oop. Yan na guys, makita nyo gumagana na. Ayan guys, oh. Ayan guys, okay na, oh. Okay, next na.